Pasado alas 4 ng umaga nitong Miyerkules nang magbanggaan ang dalawang delivery truck sa kahabaan po ng MacArthur Highway, Barangay Baliti sa City of San Fernando, Pampanga. Pero inabot pa ng alas 10 ng umaga bago nahatak ang dalawang truck kaya nagkabuhol-buhol ang mga sasakyan. Si Angelica Simpao may balita. Wasak ang windshield ng truck na ito. Habang ang nakabangga ang truck, basag ang mga kargang debote sa kalsada. Nakabalandra ang dalawang delivery truck sa intersection ng MacArthur Highway at Barangay Baliti sa siyudad San Fernando. Nangyari ang aksidente sa gumaganang traffic light bandang alas 4 ng umaga. Sinakop ng dalawang truck ang 4 na linya ng kalsada. Kaya naman mula alas 7 hanggang alas 10 ng umaga, nagkabuhol-buhol ang mga motorista at matindi ang naging daloy ng trapiko. Pero ang mas masaklap, walang namataang pulis, traffic enforcer ng City Traffic Department o kahit tanod para magmando sa trapiko. Ang nangyari, nagkanya-kanyang diskarte na ang mga motorista. Ang ilan nawalan na ng disiplina at ilan pa ay nag-counterflow kahit traffic na. Pangunahing kalsada ang MacArthur Highway sa siyudad San Fernando. Kaya naman samot-sari na ang maririnig mong sentimiento sa naging perwisyong daloy ng trapiko. Kabilang ang mamamahayag na si Tunet Oreha sa mga naipit ng 2 oras sa mabigat na daloy ng trapiko. Mula San Fernando at papunta siya sa isang regional conference sa Angeles City. Kung anticipated ng ating mga traffic enforcers, traffic management division sa San Fernando, they would have taken action to, number 1, remove the trucks. Ikalawa, nag-divert na sila. Nag-advise na sila sa mga tao, detour na ho kayo, ito ho yung kunin yung mga kalsada. But by the time I was there, 7:48, walang nag-a-advise, wala rin akong nakitang traffic aid. Ano ba problema ng local governments natin? Dinatna ng CLTV 36 News si Redel Sicat, driver ng RT Gravel and Sand Delivery Truck na sangkot sa aksidente pasado alas 8 kaninang umaga. Aniya, alas 4 ng umaga pa nangyari ang banggaan ng dalawang truck. May mga pulis na umanong nag-imbestiga pero umalis din agad. Ayon kay Redel Sicat, pareho daw naka-go ang signal light sa kanto ng Baliti kaya nagkalituhan daw sila at nagdulot ng salpukan. Itinakbo naman sa ospital ang driver ng truck na may plakang RNJ 846 na dapat sana'y magdi-deliver ng debote sa San Fernando. Nung panahon ni Mr. Joseph Garcia, may maliit na banggaan, mabilis nilang nare-resolba. O si Mr. Pines, no? Pero ito, hindi ko alam sino ba namumuno ng TMD ngayon. Natutulog yata sila sa pansitan. This can never happen again in a city na kilala sa kagalingan. Pinagmamalaki natin sa buong mundo pa nga, umaattend si Mayor Edsa ng mga international conferences. Na ang ating city ay booming economically, no? So dapat tapatan nila yon. Maglalagay ka ngayon ng tao na kung kumilos, natutulog sa pansitan, ay mag-isip-isip naman ng mga liderato natin. Pasado alas 10 ng umaga ay naalis na ang mga nakabalandang truck sa kalsada at balik na sa normal ang daloy ng trapiko. Under investigation pa ang nangyaring aksidente at tinahanap pa ang CCTV na nakahagip sa salpukan ng dalawang truck. Hindi nagbigay ng pahayag ang Traffic Management Division ng siyudad San Fernando sa naging mabagal na responde sa aksidente. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.